Nag-update sila noong May 30, 2022. Hello guys, so welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I'm gonna update you about Turkish visa, about requirements and the new way of applying a Turkish visa. So if you are new in my YouTube channel, please don't forget to subscribe, click the like button and the notification bell so that you will be updated in my next video. And so guys, ang i-update ko sa inyo today about sa Turkish visa at saka sa mga requirements at saka sa bagong patakaran nila, their new way kung paano kayo mag-apply ng Turkish visa. Ayan, so let's get started. Ayan. Ito guys ay sinend sa akin ng isa kong friend and then na sinend niya sa akin updated July 27, 2022. So, ang mga requirements nito guys are Turkish tourist visa application requirements. So, first passport, 2x2 biometric photo, photo 2 pieces, bank statement and bank certificate original with stamp or notarized. So, ito guys sa fiancé ninyo ito, ang number 3, PSA birth certificate original. Income tax return if employed, original certificate of employment including applicant's application, working record monthly or annual income if employed. Original invitation letter should be notarized in Turkey. If not invited, please include day-to-day itinerary ticket. Then, bank certificate and bank statement, 3 months if the travel is sponsored by the company. Next, company latest income tax return if travel is sponsored by the company. Next, flight and hotel reservation, flight and hotel reservation, but we can provide it for you if you don't have. The next, Turkish insurance, but we can provide it for you if you don't have, cheaper price than other. Ito ang mga sinabi ng bagong agency nila guys, sa agency ng Turkish Embassy. So guys, ang agency ng Turkish Embassy guys, they nag-update sila noong May 30, 2022. Ayan guys, so basahin ko sa inyo ulit. Bali ito guys, nakalagay na ito sa vlog ko sa Family Unification Visa Latest Requirements at saka the new address of the agent. Ayan, nakalagay doon sa thumbnail niya yan guys. So guys, para na maintindihan ninyo guys ang mga requirements na sa vlog ko, please click, go to my homepage and click my playlist, Turkish Visa and Culture. Doon yung makikita guys lahat ng mga possible requirements na kailangan nyo. Mayroon doon na na-approve, na-deny. At saka sa unification visa, first apply niya, na-approve din siya. So please follow that requirements guys para na hindi naman useless yung mga pinaghirapan ninyo. Ayan, so kasi proven na, na-approve na sila eh. Kaya dapat yun na lang ang sundin ninyo guys. So, bali guys, ito nag-update sila nung May 30, 2022. Ito ang nakalagay sa kanilang update guys. Important notice, all visa applicants will be processed by the Turkey Visa Application Center agent TR as of 30 May 2022. So the Embassy of the Republic of Turkey in Manila would like to inform visa applicants that all visa applications will be processed by the Turkey Visa Application Center agent TR as of 30 May 2022. For more information, Turkey Visa
Application Center Agent TR, Address Unit 17E, Petron Mega Plaza Tower, Makati, Manila, Philippines. Mobile, WhatsApp, and email. Ayan. So guys, ilagay ko lang dito guys ang address nila at saka yung WhatsApp number nila para na makopya ninyo at ma-message nyo sila directly. Ayan. So, yan ang update nila guys. Hindi na po allowed ang mga another agency. Yan ang sabi ng isa kong friend kasi may sarili na po silang agent. May sarili na po silang agent. Doon po ninyo ipo-forward lahat ng mga papers ninyo, ng mga requirements ninyo, ipo-forward ninyo doon. At saka sila na po ang mag-forward doon sa Turkish Embassy. Ayan. So, wait lang guys. At ang aking... ang aking commercial break, ayan dito. Ayan. Mayroon na silang sarili nilang agent. So, doon ninyo ipo-forward lahat ng mga papers ninyo. Bali, tapos yung agent na yun, sila na yung mag-forward doon sa Turkish Embassy doon sa Dasmariñas Village. So, ang sinabi nila dito, guys, dito sa ano nila, sa message nila is, bali kung dito sa ano sa flight and hotel reservation, if wala kayong flight and hotel reservation, sila na pwede mag-provide ng inyong hotel and flight ticket. Sila na pwede ang mag-provide. Then sa Turkish insurance nyo naman guys, sabi nila dito is we can provide it for you if you don't have. So and cheaper price than other. So, pwede na rin sila guys na sila na ang mag-provide ng inyong insurance, ng inyong travel insurance pag wala kayong travel insurance. So, hindi na kayo mahirapan maghanap ng agency or ng company ng travel insurance nyo, tsaka flight ticket nyo, tsaka hotel reservation nyo. So, hindi na kayo mahirapan guys kasi they can help you na for your flight and hotel reservation at saka sa inyong Turkish insurance. Ito guys sa mga like travel alone, ayan, so pwede nila itong gamitin kasi syempre pag travel alone ka lang, hindi mo alam kung paano ka mag-book ng hotel reservation dito sa Turkey at saka ng Turkish travel insurance ninyo. So, ayan, pwede na sila na ang gagawa para sa inyo. Sa mga may mga fiancé naman guys, so pwede yung mga fiancé ninyo ang kukuha ng inyong flight ticket at saka ng inyong hotel reservation at saka ng inyong Turkish travel insurance, pwede na ang fiancé ninyo ang kukuha niyan. So, nasa inyo na po yan. Or else, yung agent ng Turkish ang gagamitin ninyo, yung agent nila. So, it's up to you guys kung ano ang way na gusto ninyo o either na si fiancé ninyo ang kukuha ng inyong papers for flight and hotel reservation at saka Turkish insurance or gagamitin ninyo itong agent ng Turkish embassy para sa inyong paglakad ng papers. Ayan guys, so for further more information guys sa about sa requirements kasi ito lang ang nakalagay dito guys, ito lang ang sinulat nilang requirements pero I know guys na you need pa ang AOS, affidavit of support kasi yan ang hinanap dito sa kaibigan ko na na-approve siya for first apply niya. At saka guys, need niyo talaga na i-complete ang papers niyo bago niyo i-forward sa kanila kasi hindi nila tatanggapin kung hindi kumpleto ang inyo na papers. And guys, ganito, kunyari na-forward na ninyo, although na mayroon kayong na-miss na papers guys at tinanggap na nila yan guys, pero pagdating doon sa evaluation doon sa Turkish Embassy, doon kayo malaglag. Itong agent guys, bali ano lang siya no, magpo-forward lang kayo ng papers doon guys. So they don't know kung ma-approve kayo or hindi. Wala silang alam niyan. Ang nakakaalam lang naman niyan na ma-approve kayo o hindi, ang papers niyo mismo na fin-forward niyo if na kumpleto talaga siya, walang butas na mahanap yung Turkish Embassy na i-deny kayo kasi kumpletong-kumpleto talaga siya. So, nakakaalam lang ng decision is yung Turkish Embassy mismo sa Dasma. Sila lang ang nakakaalam kung ma-approve kayo o hindi. Kaya,
please guys, kumpletuhin ninyo ang requirements ninyo para hindi kayo hindi masayang ang pinaghihirapan ninyo. Ayan. So, ang sabi dito guys is, hi, we can accept walk-in applicants with complete requirements. So, nag-accept sila guys ng walk-in applicants basta complete ang requirements. So, open Mondays to Fridays from 8:30 a.m. to 1 p.m. Normal service. Ito guys, ang normal service nila guys. Open sila sa 8 o'clock in the morning until 1 p.m. lang sila sa hapon. Ang normal service nila. At saka yung VIP service nila is open sila 8 o'clock a.m. to 3 o'clock p.m. ang VIP service nila guys. So, normal service estimated cost 130 USD. So, ito yung guys, yung price ng normal service nila, 130 USD. And VIP service estimated cost 190 USD. So, yung VIP service nila guys ay, it's 190 USD. Ayan, so, yung payment nila sa VIP. So, bali, ano siya, bali, $130 USD ang normal, tsaka $190 ang VIP. So, processing days for tourist, maximum. Yung processing ng inyong visa, guys. So, it takes normal service, 1 to 15 days. Ayan, duration of stay. Ang duration ng pag-stay ninyo dito sa Turkey, it will take 3 weeks to 1 month max. Ayan, and if 16 to 30 days, it takes 1 to 2 months. Ayan guys ha, yung ano nila ha, ang pag-processing days nila. Ayan, so VIP service, 1 to 15 days. Pag VIP service, duration of stay. It will take 2 weeks max. 16 to 30 days. It will take 1 month. Ayan guys, ang duration ng pag-stay ninyo dito at ang max ng pag-processing ng inyong visa. Kung ilang month or ilang weeks ang hihintayin ninyo para ninyo matanggap ang inyong visa. Ayan, so family, student, work, and medical visa processing, it will take 1 to 2 months. Ayan, ang pag-process ng inyong family, student, work, and medical visa processing, it takes guys so 1 to 2 months ang paghintay ninyo ng inyong visa. Ayan, we cannot apply VIP for this application. Ayan, so wala silang VIP sa application ng family, student, work, and medical visa. Ayan, wala silang VIP, hindi pwede ma-rush. So, wait talaga kayo ng normal service. So, ang location nila guys is location, Unit 17E, Petron Mega Plaza, Makati City. No need appointment and visa application form. Also, we need personal appearance for applicants. Ayan. So, thank you. Ayan. Guys, saglit lang ulit. Nako. Saglit ulit, guys. Yan ang mga requirements, mga time ng office hours nila. Ayan, so sana may natutunan kayo sa aking vlog na naman today. Dami nagtatanong sa akin, kaya inano ko talaga siyang i-vlog na kasi para hindi na kayo mahirapan kung paano kayo magpa-appointment. Sa mga nagtanong guys kung paano magpa-appointment sa Dasmariñas, bali hindi na po sila tumatanggap doon ng mga walk-in at saka mga applicants kasi may sarili na silang agent guys. So, doon ninyo i-forward ang inyong all papers, tapos yung agent ang mag-forward doon, then tatawagan kayo ng mag-i-interview sa inyo. So, maghintay lang kayo ng tawag na interviewin kayo. So, at saka guys, please watch my playlist guys, nandoon makahanap kayo doon ng mga possible requirements na very important. At huwag nyo po guys kalimutan ang CFO. Ang requirements ng CFO guys, nandyan din sa aking vlog. Kasi pag kahit na may visa na kayo guys, once wala kayong CFO guys, hindi kayo papalabasin sa immigration.
At ito pa pala guys, ang laging tinatanong sa akin, ano ang mga bibigyan na humingi siya ng mga tips kung ano ang mga questions sa embassy at saka sa immigration. Guys, yung mga questions sa embassy guys, nasa bali parang personal na ninyo yan guys. Like for example, kailan nyo na-meet yung husband nyo or yung fiancé nyo, paano kayo nag-communicate, ilang taon na siya, ilan sila sa magkakapatid. Yung iba guys, mga personal na mga tanong, anong work niya, kung minsan nga tinatanong pa kung ilan ang sahod niya. Depende guys sa magtanong sa inyo. So be ready. Memorize nyo kung kailan ang birthday ng inyong fiancé, kung anong saan ang address niya dito sa Turkey, dapat alam ninyo. Tapos mayroon pa rin pala guys na nagsabi sa akin na nagtanong na in-interview siya kung ano ang cellphone number ng fiancé niya, hindi niya na memorize. Isa rin yan guys sa kasalanan ko guys, hanggang ngayon di ko pa rin memorize ang cellphone number ng asawa ko. Wala lang paki si Inday. Pero ngayon I learn na yun pala guys sa interview, pag interview sa kanya, sabi niya, nagtanong sa kanya na how did you met? So sinagot niya, okay, so ilang taon na yung asawa mo? Ganito, anong address? Anong cellphone number? Oh my God. sabi ko siguro kung yan na in-interview sa akin, no, nabagsak na naman ako. Na-deny na naman ako sa pangalawang beses. Kasi hindi ko memorize guys yung cellphone number. Kaya guys, now I learn, kahit ako ngayon guys, na-learn ako na hindi sa lahat ng oras pala. Kahit dapat ngayon pa lang pala i-memorize talaga yung cellphone number ng fiancé mo or ng husband mo. So, mini-memorize ko na ngayon guys. So, ayan guys, sana I hope na makatulong ako sa inyo. Kasi alam nyo guys, hindi lahat ng tao pare-pareho ang interview. Okay, hindi ko alam guys kung kailan ito matapos ang vlog ko at panay naman iyak si baby ko. Ay my God. So, yun ang tinanong sa kanya. At saka, para na anytime guys na pag tumawag sila sa inyo, may kudigo kayo kasi yung interview daw sa kanya is through phone call lang. So, maglagay kayo ng papel dito para may kudigo kayo. Yan, para may kudigo. Pag may tumawag o pag sabi niya, Turkish Embassy, ganun-ganun. Buksan mo agad. Kudigo, yan. So, kung magtanong siya mismo ng personal information, so, ayan, may isasagot kayo address ng fiancé niyo na pupuntahan mo at saka yung cellphone number niya. Ayan, tapos yung edad niya, date of birth niya, anong trabaho niya. Yung iba guys, tinanong pa siya kung how much daw ang income ng fiancé niya. So, depende guys sa mag-interview sa inyo kasi iba-iba naman ang nag-interview at depende rin sa kung anong type niyang ikamaritis sa'yo. Kanong feel niyang itanong sa'yo. Kaya be ready na lang all the time kasi yung mga possible na yan, possible question na yan, mga ganyan, mga about sa kanila, about dito sa Turkey, mga family niya, ilan siya sa magkakapatid, mga ganon. So about sa immigration naman guys, parang ganon din ang style. So dapat alam na ninyo yan. Alamin mo kung baga sa kanila, kilalanin mo ang partner mo. Kikilanin mo kung sinong pupuntahan mo dito sa Turkey, di ba? Kasi hindi lahat ng dami kasi mga balita about Turkish. So hindi 'yun ang ano tawag dito, inaano nila na hindi mangyari sa inyo. So actually guys, hindi naman lahat ng Turkish is bad, hindi naman lahat ay good. So parang Filipino lang din siya, no? So just be ready all the time na they will make sure na kilala mo talaga ang pupuntahan mo. So ayan guys ang mga possible na interview sa immigration at saka sa Turkish embassy. Don't be worried or huwag kayong magpanic. Just calm down and think, no? Gamitin niyang inyo yung mind niyo, yung utak niyo para hindi kayo maganon-ganon ba?
Ayan, so kailangan ano lang kayo, calm down. So, ayan guys, I hope na may natutunan kayo dito sa vlog ko for today at ang dami kong cut. Kasi, alam nyo guys, nahirapan ako dito kay baby. So, more information guys about sa Turkish visa, i-click nyo lang ang playlist ko. Go to my homepage, sa picture na yan. Then, tapos go to my, di ba, my home, my videos, and then playlist, go to the playlist and look for the Turkish visa and culture. Nandun ang Turkish visa na mga information at saka yung requirements for CFO na kung mag-apply kayo ng fiancé visa, Turkish fiancé visa, kailangan ninyo ng CFO at family unification visa, need din ninyo ng CFO. If you are travel alone, hindi niyan ninyo kailangan ng CFO. Kung wala kayong invitation letter, hindi na ninyo kailangan ng CFO. Sa mga walang fiancé na foreigner, hindi na ninyo kailangan ng CFO. Ayan guys, so kung itanong ninyo ang requirements about sa CFO at saka ano ang meaning ng AOS. Ang AOS is Affidavit of Support. Hinahanap din yan sa immigration. Hindi nila nilagay complete ang requirements dito guys sa ngayon na wala silang binigay na nilagay na Affidavit of Support. Pero hinahanap yan guys sa immigration. I-forward din nyo yan sa embassy. Dapat original yan siya from Turkey to Philippines. So, kung mag-forward sa inyo ang fiancé ninyo ng invitation letter, statement of his bank account, at saka certificate ng bank account niya na may notary, at saka ng hotel reservation ninyo, ano pa ba tawo dito, mag-forward din siya sa inyo, guys, ng police clearance niya para sa requirements sa CFO yan. So, nandun ang full requirements, guys, sa CFO ko na vlog, na video. Then, yan, guys, easy send niya yan, guys, from Turkey to Philippines sa any cargo company like DHL or basta any cargo company, international cargo company, kung may alam siya, MNG, international din yata ang MNG cargo Basta siya na bahala niyan maghanap ng international cargo na isi-send dito sa Philippines. I think sa DHL meron silang 3 to 5 days express. So, pwede nilang gawin yan, 3 to 5 days na express or 15 days to 1 month. Depende sa price ng babayaran din. Pag express, medyo may kamahalan. Siyempre, express. So, depende yan guys sa inyo. Kung nagmamadali na kayong mag-process at mag-forward ng papers ninyo, so you can use express para sa pagpapadala ng cargo from Turkey to Philippines. Ayan guys, so thank you so much guys sa pagsubaybay ng aking mga videos. Ayan, sa mga nag-comment sa aking videos, ayan, shout out sa inyong lahat. Ang lagi ditong nanonood, thank you so much. Ayan, i-remind ko lang sa inyo guys, ang Turkey ay Europe standard. So, sa mga nagtanong sa akin, how much ang issue money nila for travel alone, for self-travel. Ayan guys, so dati kasi guys, medyo hindi pa tayo kalakihan dahil hindi pa nag-pandemic, tapos hindi pa nagtaasan lahat ng mga bilihin dito kasi guys, sobrang mahal na talaga dito guys, sobrang mahal. Yung rent namin guys, oh my god, nag-akyat siya guys ng 3 times. Kaya sumasakit ang ulo namin ngayon kung paano. So pinakipag-usapan pa namin yung may-ari ng bahay, pero anyway, it's not our topic. Basta guys, ang mahal talaga guys ng ngayon ng mga renta dito at saka ng mga pagkain, lahat guys mahal, as in Europe standard ang Turkey guys. So ngayon ang show money for travel alone guys is like half million or 300k up ang show money nyo for coming here alone. So medyo mahirap na siya. Depende sa inyo guys. I-try nyo lang kung mayroon kayong 200,000 o siguro pwede na rin yan. Kung maprubahan, di things ga, ba? Diba? Pero yan ang nakausap ko sa isa guys na na travel alone guys. Yung visa, yung show money niya is 350k. So, na-approve siya dito for 7 days ang visa niya. Ang requirements niya guys is same lang, sinunod niya lahat ng mga sinabi ko sa vlog ko.
So, sinunod niya yung sinabi ko sa vlog ko, tapos yung wala lang siyang invitation letter, travel alone lang siya. Kasi pag travel alone, guys, pera talaga, guys, show money talaga ang anuhin ninyo. So, ayan, approve siya, 7 days siya dito. Ayan, so ha, saya-saya niya. Kaya kayo guys, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Basta sundin lang ninyo ang sinabi ko sa vlog ko. Kasi ito guys, mga legit na information from na-approve na. At saka from also na nag-apply na sila yung mga requirements sa kanila galing. So, sila mismo ang pumunta sa imbahada at saka sa agent. So, legit na information. So, you need lang na isulat lang ninyo at saka kayo na po bahala kumuha ng inyong papers. Ayan guys, sa mga tawag dito ng nagtanong, guys, wala, hindi po ako nagtatrabaho sa agency o kaya sa embassy, never po ako nagtrabaho doon. Yung everything na i-share ko po sa inyo guys ay experience ko, experience ng friend ko, experience ng fellow Filipina na nandito na sa Turkey, yung mga na-approve at saka yung mga nag-apply. So yung na-forward lang sa akin ng mga message at saka ano is yung mga nag-a-apply din dito na nag-update sa akin. At saka ako mismo guys, nag-email din ako sa kanila, nag-message din ako sa kanila sa WhatsApp nila. So yung sagot nila is ganun. So I think guys, may siguro yung nagre-reply sa atin parang computerized. Hindi kaya no, computerized pag anong tanong no, do, parang usually same question na related doon, parang nag-auto reply lang siya. So anyway guys, yan ang reply sa akin. So that's it guys, ang masishare ko sa inyo for today. Wala na pong agency kasi may sarili na po silang agent, Turkish agent, Turkish, ayan. So agent TR, so meron na po sila. At yung location guys, nasabi ko na rin, pakikopya na lang at ipa-flash ko lang dito sa screen ko guys yung mga yung requirements at saka yung tawag dito yung address nila at saka yung WhatsApp number para hindi po kayo malito at doon po ninyo i-message. Okay, kayo na po bahala and good luck for all of you na mag-apply ng Turkish visa. I hope na hindi masayang yung inyong paghihirap. Ayan, so kasi na-experience ko na rin kung gaano kahirap ang maglakad ng mga papeles. As in, until now guys, need ko pa talaga maglakad ng papeles. Dami pang lalakarin. Ayan, so it's just a started for you and for me. Nasa gitna na ako. Nakalahati na ako sa paglakad ng papeles. Hindi pa ako na totally, hindi pa na fully finish ito. Ayan, sa inyo guys, it started pa lang yan. Pagdating na ninyo dito sa Turkey, mag-ano na naman kayo ng residence permit. O kung magkaanak kayo, o sa anak nyo na naman. Then after, magkaanak ng isa, magkaanak ng dalawa. And then mag-citizenship na naman. O dami, dami pang anuin guys. So good luck sa inyong lahat. At for my next vlog, isishare ko sa inyo ang aking kung anong mga buhay dito sa Turkey na you expect. Yeah. You expect. Yeah, expect lang kayo dyan. Pero hindi nyo lang alam. Ayan, ayan. So, see you guys in my next vlog. Ayan, unahin ko talaga ito guys, i-update ang Turkish visa. Kasi ito talaga ang mas importante at marami talaga nagtatanong sa akin. Hindi ko kayo masyadong masagot guys. Kasi 1 week akong pabalik-balik ng hospital. Tapos plus si baby pa, sobrang hirap guys. Ngayon, I tried my best to finish this para na hindi na kayo kailangan maghintay pa sa aking sagot sa message kasi minsan hindi ko na maano. At saka yung time difference natin guys, 5 or 6 hours. Kayo gising na, ako matutulog pa lang. Kaya kung minsan 8 hours, 10 hours, hindi ko kayo ma-replyan kasi kayo tulog na, magigising pa lang ako. Kung magigising kayo, matutulog pa lang ako. Ayan, so baliktad yung oras natin. So, hindi tayo magpangabot. Ayan, so ayan guys. Thank you so much for supporting all my videos. Ayan, kasi kung malaking tulong po sa akin ang pagsusupport ninyo ng videos ko guys. Kasi
Alam nyo guys, ang hirap ng buhay dito at baka matulog na kami sa kalye. Pagtasas ng renta ng bahay namin guys. Oh my God, di ko alam kung anong gagawin ko ngayon. May stress na stress si lula ninyo financially. Ayan, so, ayan guys. Anyway, mag-say goodbye na ako bago magising ang aking baby. Ayan, bye-bye guys. And see you in my next vlog. I will keep updating you about this Turkish visa. And I will also share Turkish culture. Ayan. Thank you so much. See you in my next vlog. At sa mga bago pa lang dito, guys, don't forget to subscribe, like, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na videos. Ayan. Thank you so much. Good luck and God bless all.